Congratulations, student driver, for passing the Module 1 quizzes and exam. Andito na tayo sa Module 2 ng ating theoretical driving course. Pero bago natin simulan ang lessons, let's have a recap ng Module 1 for better retention and understanding. Kasama si Juan. Thanks for having me on this Module 1 recap, Mr. Drive Safe. Napakadami ko pong natutunan sa first module. Ay, mabuti naman. Sige nga, let's start the recap. Driving is not a right. Driving is a privilege. Ito ang dahilan kung bakit ang dapat na bibigyan lang ng lisensya na magmaneho ng Land Transportation Office ay yung mga deserving applicants na may sapat na kakayahan sa pagmamaneho, may sapat na kaalaman sa road safety at proper road courtesy. Yun pong magalang at isinasaalang-alang ang kapwa motorista at road users. Ito po pala ay nakasaad sa Republic Act 10930 o ang batas tungkol sa Rationalizing and Strengthening of Driver's Licensing System. Nakapaloob din po sa batas na ito ang pagkakaroon ng 15-hour theoretical driving course na kinukuha ko at kapwa ko student drivers ngayon. Good job, Juan. Bakit naman mahalaga na malaman ng bawat student driver ang tungkol sa Land Transportation Office? Ang kwento po kasi ng LTO ay importante na maintindihan. Simula sa history nito way back taong 1912 hanggang sa mag-evolve na ito ngayon bilang ahensya nagsisiguro ng kaligtasan ng mga driver, pedestrian at iba pang road users. Misyon ng LTO ang ipatupad ang mga batas sa land transportation. Ang LTO din ang namamahala sa pagbigay ng lisensya sa mga driver, inspection at rehistro sa mga sasakyan na tumatakbo sa kalsada. Impressive! Sa Module 1, napag-usapan din natin kung bakit kailangan ng student permit ng isang student driver bago ito matuto o mag-practice na magmaneho. Siyempre, inalam din natin ang mga requirements sa pag-apply ng student permit. Kayang-kaya mo na, Juan, ang pagkakaiba ng professional at non-professional license, di ba? Opo, ang non-professional license ay binibigay lamang sa mga driver na nagmamaneho ng pribadong sasakyan. Habang ang professional license ay ibinibigay lamang sa mga nagmamaneho ng private at public utility vehicles, isama mo na din pati ang mga hired o paid drivers. Kanina nabanggit natin, Juan, ang sa Republic Act 10930. Ayon sa batas na to, gaano na katagal ang validity ng driver's license? 10 years po, Mr. Drive Safe. Pero, may kondisyon pala. Dapat walang traffic violation ang isang licensed driver before his or her renewal. Kung may violation ng driver bago ang renewal, dadaan sa DEMERIT point system ang lisensya ng driver, di ba? Tama po. Depende sa demerit points ang magiging requirement nila before the renewal. If 5 to 9 demerit points mayroon ng isang driver, kailangan niya sumailalim sa driving enhancement program galing sa accredited service provider. Kung 10 or more demerit points naman ang nakuha ng isang driver, kailangan niya sumailalim sa driving enhancement program at kumuha ng theoretical exam. Habang kung 40 demerits mahigit, sadly, babawiin ng LTO ang lisensya ng driver ng 2 taon o mahigit. Dumako naman tayo sa Motor Vehicle Registration System. Napag-usapan natin na required o compulsory ang pagpaparehistro ng mga sasakyan o motorsiklo at may 4 na klasifikasyon ang sasakyan. Ano nga itong 4 classifications na ito, Juan? Ay, madali lang po. Private, for hire, government, at diplomatic. Right! We have also tackled the various kinds of plates. Depende sa sasakyan, pati sa motorsiklo. Tinandaan ko din po, Mr. Drive Safe, ang technique para mas madaling matandaan kung kailan mo dapat i-renew ang rehistro ng iyong sasakyan. Dapat po alam mo ang last digit ng plaka ng iyong sasakyan. Dito kasi nakabase ang buwan kung kailan ka dapat mag-renew nito. Mabuti naman kung ganon.
Pinaintindi naman po sa akin ni na ate at kuya enforcer na wala akong dapat ikatakot sa ating mga traffic enforcers. Ang kailangan ko lang gawin ay alamin ang batas at sundin ito. Mr. Drive Safe, inisa-isa din po nila sa akin ang iba't ibang klase ng ticket na maaaring ibigay ng isang enforcer depende sa traffic violation. Kaya ngayon po, alam ko na ang LTO deputized agents lang ang may kapangyarihan na i-confiscate ang aking lisensya. Alright, ngayon Juan, ano-ano ang mga government agencies na katuwang ng LTO sa pagsisigurong ligtas ang mga road users ng ating bansa? Ito po ay ang Department of Transportation o DOTR, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, Highway Patrol Group o HPG, Philippine National Police o PNP, mga local government units or LGUs, Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, at Department of Public Works and Highways o DPWH. Napapabilib mo naman ako sa iyo, Juan. Dumako naman tayo sa usapin ng traffic signs. Ay mahaba-haba po ang naging usapan natin dyan. Unahin ko na po ang tungkol sa regulatory signs na nagbibigay gabay at impormasyon tungkol sa mga traffic laws at regulations. Kung isa walang bahala ang regulatory signs, asahan na ang driver ay mabibigyan ng multa o papatawan ng parusa. Mahaba nga pero sana naalala mo yung mga traffic signs and signals, Juan. Isama na din natin pati route markers na sana kung maging ganap na driver ka na ay talagang matandaan mo. Confident ako na hindi lang maayos ka na driver. Mapoprotektahan mo din sa anuman na road crash ang sarili mo, iyong pasahero, ibang motorista at road users. Mr. Drive Safe, napasadahan din po pala natin ang expressway rules. Pati na din po yung mga ibig sabihin ng pavement markings o yung mga palatandaan po sa kalsada na gabay sa mga motorista ng tamang kinalalagyan o pwesto ng sasakyan habang nagbabiyahe. Kaya ko po itong isa-isahin, Mr. Drive Safe. Ay wow! Pero Juan, mauubusan na tayo ng oras. Balikan ko lang yung tungkol sa pagmamaneho sa expressway. Pakatandaan, Juan, ha? Dapat ang driver laging alerto at pakatandaan ang pagkakaiba ng mga dapat gawin depende sa klase ng expressway. Opo, Mr. Drive Safe. Kayang-kaya ko na din gawin yung mga hand signals magsasakyan man o sa motorsiklo kung sakaling pundido ang lights ko. Speaking of hand signals and signal lights, nako, magagamit mo yan kung mag-o-overtake ka, di ba? Pero ano ang dapat pakatandaan sa pag-o-overtake? Dapat po ay sa gawing kaliwa ito dumaan ng sinusundang sasakyan at tansyado ang distansya upang hindi masagian ang inuunahang sasakyan. Paano naman kung ikaw ang nagmamaneho ng sasakyan na i-overtake ng isa pang sasakyan? Ay, Mr. Drive Safe, dapat po ay huwag ko siya harangin at magpaparaya ako. I'm happy to know, Juan, na naiintindihan mo ito. Kabisado ko na din pala, Mr. Drive Safe, ang mga lugar kung saan bawal pumarada ng sasakyan. Like in an intersection, sa crosswalk, within 6 meters ng intersection, 4 meters from the driveway entrance, gayon din sa fire hydrant, sa harap ng pribadong driveway at iba pa. That's good. Now, let's proceed on the pre-driving orientation for motorcycle and motor vehicle driving. Sana Juan at ating mga student drivers, natutunan niyo po ang mga dapat gawin bago magmaneho ng motorsiklo. Ay opo, medyo kabisado ko na din po ang mga importante na switches and controls ng motorsiklo, yung features po ng panel instrument o motorcycle dashboard, pati na ang iba't iba pong bahagi ng motorsiklo. Alam ko na din po ang mga functions niya. Paano naman sa mga motor vehicle? Natuto po ako ng proper procedure ng pag-check ng car condition bago ko ito gamitin. Ito po ang tinatawag na walk-around check. Inisa-isa nyo din po sa akin ang mga switches at controls bago at habang nagmamaneho sa anumang uri ng panahon. Isama na din po natin ang motor vehicle parts. At hinding-hindi ko po makakalimutan, dapat palaging magsuot ng seatbelt. Dahil ito ang isa sa mga proteksyon mo sa oras ng road crash.
Juan, natandaan mo ba yung TLSL Go? Ay opo! Yan po yung dapat gawin ng isang driver when turning or changing lane. Think, look, signal, look again, and go! Think. Isipin muna kung paano at saang lane lilipat. Look. Tingnan ang lane na gustong puntahan at ang paligid sa side mirrors at rear view mirror kung libre at walang mababangga o maiipit na ibang sasakyan kapag lumiko. Signal. I-on ang signal light na ayon sa direksyong pupuntahan. Look again. I-double check kung maaari ng lumiko. At huli, go! Kapag safe na. Nice! Idagdag ko lang sa mga dapat tandaan sa pagmamaneho ng sasakyan, kung may pre-trip check at walk-around check bago magmamaneho, gawin din po ang post-driving routine, okay? Ito ay ang mga dapat gawin o i-check matapos magmaneho, tulad ng dokumento, mga pag-aari at gadgets ng pasahero, switches and controls, ignition key, locks, at pagwa-walk-around check ulit. Last part ng ating Module 1 recap ay ang mga batas na may kinalaman sa pagmamaneho. Juan, sige nga, ibahagi sa amin ang dalawang batas na may kaugnayan sa pagmamaneho. Okay po. We have the Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013, RA 10586. Ito po ay batas na nagpaparusa sa mga nagmamaneho under the influence of alcohol, drugs, and other similar substances. And The Child Restraint Act o RA 11229. Ayon sa batas na ito, dapat ay may age-appropriate and quality child restraint system o CRS sa mga sasakyan at habang bumibiyahe ay bawal umupo sa tabi ng driver ang mga batang 12 years old at pababa. pinapabilib mo talaga ako, Juan. Module 1 pa lang pero mukhang ang dami mo nang natutunan. Now, for Module 2, we will talk about the following: traffic lights, road rage and stress management, road courtesy, blow baguettes, mga dapat gawin kung may emergency, at mga dapat gawin kung masangkot sa road crash. I am excited, Mr. Drive Safe. Let's go! Let's begin the Module 2.